So welcome back mga kapakdol. So nasa dagat nakita ninyo nga naginlo mi og isda. Isda ni nga kuan ni sa Bisaya pa moong og ibis. Tabak-an man tabak aginsto no. Tagayaw grabe kuskus mugo mag sigarilyo. Busy kayo nguyo ilo sa isda para kilaw na to na mga idol tagsara makabakasyon sa probinsya mo na itong suliton sa kanindot sa bio kita nyo nga kan na pambot na pukot nakita mantiyan sa nguyo sabi kanindot sa dagat mo ni dagat sa Liti sa kayuan ako na kanang upat na naglumbay sa ang nambag ha kuskus rin simbis ako'y lang nambag ang kameraman sa grabe mas pati nila tungko mas kuan Jose pinamagaan kita kabay mo kuha sa namo hindi kami na palam kayo dol ra gawin na sakit ng likod tiya agad pang mabalik sa galing gitudlo-tudloan ng isa tuuguro niya hindi siya may lago mo ambak sa nga nakainita sa apit ng ginumano hindi pangano do na ituma mura na si Kuano mura na si George Baka tiya haway ko na maginulog ng Kuan mga isda kita kumayo pina mga pangila na po na lang nilon ako mga pa tapos sa dayon kapila na mag-isaw-saw may maginulog na mag-abikot nilay katulungan ka ng inlo sabi naman na siguro ni kunting rayuan ako wala ko na humanag ka klaseng bis mana pulido man ito ba mana nga grabe walang buhok na murag brunsi pwede maprinda hanggang sa susunod paalam